guys, welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farmers Vlog. Ngayon po guys, ito na naman po ang aking task. Nalanghap ko yung usok, grabe. Ito po yung guys yung aking task. Ayun, grabe talaga. Parang gusto akong patayin ng usok. Ha! Tumatakbo na nga ako para hindi ko masango yung usok. Panay punta sa akin. My God! Ano ba yan? Ano bang nangyayari? Oh my gosh! Woo! Usok pa more. Nag-uuling nga kami kasi guys. My God, yung usok talaga walang kwenta. Pangin talaga napunta. Anak mo kay nga. Kung makikita nyo guys, kahit saan na gilid ako pumunta, hinahabol ako ng usok. My God, na usok na to. Ayan po kasi guys, nag-uuling po kasi kami ng baon ng nyog. Mahangin po kasi, kahit saan napunta yung hangin. Magulo yung hangin. Umiikot. My God. Parang may galit sa akin ang usok. So ayan guys, andito pa po sa kabila oh, ang dami pa naming uulingin. Stuck na po to oh, sa ano na, daming madami ng putik kasi na-stuck na to, inanay na ba. Ayan, pangalawang salang na namin to guys. So ayan, kakaloka yung usok, panay punta sa akin. So ayan po guys, tambak na po kasi yung baon ng niyog. So kailangan po maalis na namin dyan. Kasi malapit na naman po magpa-harvest ulit ng niyog or magpakawit si Father. So dito tayo sa kabila guys. Yan. Yan po oh. Ginagatungan na ng aking kapatid. Ganyan po guys yung pag-uling ng baon ng niyog. Yan guys, marami-rami din po iyan. Siguro mga 3 or 2 salang kami dyan sa hukay na yan. So yan guys.
pong yero. Ito po yung gagawin nating pantakip dyan para maano yung apoy niya mapatay. Para yung baon maging buo. Tapos tatakpan natin ng lupa dito sa ibabaw. So yung ganyan guys ang pag-uling ng baon ng niyog. Ganyan po ang paggawa ng pera ng mga magsasaka, ng mga Tres Marias. Kaya na po guys, naglalagay na po yung kapatid ko ng balat ng puno ng saging. Kasi po guys, kailangan po takpan yung apoy. Pagkatapos po niyan guys, ilalagay na po dyan sa ibabaw yung yero. Tatakpan na po sa ibabaw ng lupa para po hindi sumingaw. So kailangan po guys, hindi po sumingaw yung usok kasi po, once po kasing sumingaw yung usok, yung uling po hindi po buo. Kailangan po maganda po yung quality ng uling, kailangan buo po siya. So yan po guys, kailangan po walang sisingaw dyan na usok. So ayan po guys, tapos na po kami mag-uling. Yan po, wala na pong singaw yan. Natakpan na ng aking kapatid ng lupa. So ayan guys, tapos na po kami. Thank you so much guys sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming channel, Tres Marias Farmers Vlog. Thank you! Ito po yung kapatid ko, pagod na.